Bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usag Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Magandang gabi! Kalbo! Oras natin sa buong Kapulan Metro Manila. We got 32 minutes after 7 o'clock ng gabi. At syempre, magandang gabi sa lahat po ng mga kabisyo po natin. Lalo na lahat po ng mga Grab drivers na nakatutok sa atin. Teka lang, meron lang akong ipapiring squad ng mga Grab driver. Okay. Tumayo. Matagal nang pinaghahanap to. Ha? Si Marlon Karandang tsaka si Generic Alamario. Kayong dalawa, matagal na kayong pinaghahanap. Tang, ano bang naghahanap sa kanila, Tang? Nahanap sila nung bar na pinagtibulan nila na tinakbuhan nila yung tinibol nila. Maraming salamat mga sir sa inyong pakikinig. Ayan, mga solid kabisyo natin yan. Ingat po kayo sa inyong biyahe, ha? At syempre hanggang alas 9 po tayo ng mga gabi. Or, yes, Duday, may sasabihin ka? O sige, sabihin mo na. Thank you po, Uncle Diego Bandido. Kilala ko po kasi yung mga uncle si Uncle Generic Almario tsaka si Uncle Marlon Karandang. Yan po sila yung sinabi ni Ate Cynthia na yung nangutang sa tindahan tapos hindi po nagbayad. No. Ay, dude! Ang bihira ka lang sa mga... O bata-bata mo, nakikichismis ka na! O dito ka na sa labas! Kumain ka na! Ang bihira naman, o. O, eto mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Tang, pag-usapan na natin to! Mga kabisyo, eto! Viral video ng e-bike! Na videohan pumasok sa SLEX. Oh no! Pambihira, binusinahan pa nga, sinigawan ng kumukuha ng video, sabi, "Oh, e-bike, bawal dito sa SLEX." Tang, logic na natin to. Ay, sige, wag mo na patagalin. Para mahimas-masan, logican mo na yan. Logika na yan. Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan, boards? Ito ang mga basic videos ng e-bike na nakikita natin ngayon. Sa totoo lang, well, expected na rin natin kasi to. Basic na to eh. Kasi alam niyo mga kabisyo, sa totoo lang, nalulungkot po ako, hindi po dapat to pinayagan ng gobyerno na magbenta ng mga e-bikes na walang kaakibat na responsibility. Kaya ganun ang mentality ng mga e-bike drivers, hindi natin nila lahat dahil wala silang iniisip na responsibility and accountability. Una, dahil wala naman silang lisensya. O pag nahuli, wala naman kukunin sa kanila. Pangalawa, wala rin plaka yung e-bike. Diba? Kaya majority ka talaga sa mga nagdadrive. Again, hindi natin nila lahat. Majority. Wala pong talagang proper training sa road safety and courtesy. Now, logican po natin mga kabisyo. Ano ba ang dahilan bakit ang lalakas ng loob ng mga e-bike drivers sa kalsada? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Dahil po yan sa kakulangan ng regulasyon. O, di ba? Pero alam nyo mga kabisyo, Tang, may sasabihin ka? Ang masabi ko lang, tapos na ang kanilang maliligayang araw.
Tama po, kasi nagsimula ata ng nung isang araw, April 15. Kaya, kahapon! Lahat ng e-bikes, e-trikes, and tricycle will be banned on national roads sa Metro Manila. Ayon po yan sa MMDA. Kaya sigurado ngayon, marami na mag-aalok ng e-bike. Iswap sa motor. Ang bihira. Oras natin, we're 36 minutes after 7 o'clock in the evening. Kasama pa rin po Tanghenyo Duday and yours truly, Diego Bandido. Dito pa rin po sa programang EDSA. Now, we're gonna try to slow things down a bit. Here's a song para sa lahat po ng mga Grab drivers na nakatutok sa atin. Especially kay Generic tsaka kay Boss Marlon. Saktong-sakto to para sa inyo! Pasok! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!